Kailan nga ba nagsimula ang Islam sa Pilipinas? Ang Islam ay nakilala sa Pilipinas noong ika-13 siglo sa pamamagitan ng isang Arabong misyonaryo na si Sharif Makdum. Nang dumaong ito sa Sulu, ipinagawa niya ang unang masjid sa Pilipinas sa tubig indangan, pulo ng Simunol, lalawigan ng Tawi-Tawi. Ang natitirang bahagi ng masjid ay makikita pa rin sa dati niyang kinalalagyan hanggang sa ngayon. Nang lumapag si Magellan sa pulo ng Limasawa noong ika-16 ng Marso 1521, ang Pilipinas ay isa ng bansa ng mga Muslim sa kadahilan ng ang karamihan ng populasyon ay mga Muslim na. Pinatutunayan din sa kasaysayan na noong dumating si Legazpi, ang pumalit kay Magellan na napatay ng grupo ni Lapu-Lapu. Ang kaharian ng mga Muslim ay naitatag na sa Batangas, Pampanga, Mindoro, Panay, Catanduanes, Cebu, Bohol, Samar, Manila, Palawan na hindi pa kasali ang solidong mga pulo ng Mindanao. Noong June 13, 1571, ang mga Kastila ang nagpasimula ng mainit na digmaan laban sa mga Muslim ng Maynila na pinamumunuan ng huling haring Muslim na si Raja Suliman na siyang pinuno ng mga sultan sa Luzon. Ipinagtanggol ni Raja Suliman ang kanyang kaharian ng buong tatag hanggang sa kahuli-hulihang hibla ng kanyang buhay na nangyari sa Bangkusay sa dalampasigan ng Tondo. Sa pagkatalo ni Suliman, ang mga Kastila ay nagdulot ng lagim sa pulo ng Luzon. Pinatay nila ang mga lalaki at babae, matatanda at mga bata. Ang mga Muslim sa karatig bayan ay nagtanggol sa kanilang mga sarili hanggang sa kanilang huling hininga, itak at palaso laban sa baril at kanyon. Itinatag ng mga Kastila na pangunahing lugar ang Manila at nagplano sila na lusubin ang buong Visayas. Sa maikling sandali, naluping nila ang Visayas. Ang mga Muslim na hindi namatay sa digmaan ay napilitang talikdan ang kanilang relihiyon at tanggapin ang Kristyanismo. Pero ang mga matatapang at bayani ay mas ginusto nilang mamatay para sa kanilang paniniwala. Ang mga katutubo na mahihina ang pananampalataya sa kanilang dating relihiyon ay tinanggap ang relihiyon ng mga Kastila. Hindi huminto ang mga Kastila sa pagsakop sa Luzon at Visayas. Di pa sila nakontento. Pinangarap pa nilang masakop ang mayamang lupain ng Mindanao. Pero ang mga tribo ng Kalagan, Maguindanao, Iranon, Maranao, Tausog, Yakan at Sama, nilabanan nila at pinahinto ang pangarap ng mga Kastila. At doon nagsimula ang tumanyag na digmaan ng mga Muslim at Kastila. Dalawang bagay ang dahilan kung bakit nagkaroon ng digmaan. Una, gusto ng mga Kastila na sila ang maghari at sakupin ang mga Muslim. Pero mahal ng mga Muslim ang kanilang kalayaan at mas gugustuhin pa nilang mamatay kaysa maging alipin ng mga Kastila. Number 2, nagpahayag ang mga Kastila ng mensahe ng Kristyanismo sa pamamagitan ng espada, kaya't nag-alsa ang mga Muslim at ginamit ang kanilang kris at bolo para ipagtanggol ang Islam. Hanggang sa kahuli-hulihang sandali, ang mga dato na nagtanggol sa lupain ng Mindanao laban sa kasakiman ng mga manlulupig na Kastila ay ang mga sumusunod. Si Dato Sultan Paringa na isang Tausug, ipinagtanggol niya ang lugar ng Zamboanga at Sulu. Pinatay nila si Kapitan Figueroa na isang Kastilang mananakop. Sa ginawang paglusob ng mga Kastila sa Mindanao, naghiganti sina Dato Sirugan at si Dato Buisan ng Lanao. Sa isang maingat na paglusob, nilusob nila ang Cebu, Negros at Panay at nabihag nila ang maraming Kristiyano. Si Dato Tagal ng Cotabato ay nakapatay ng maraming mandirigmang Kastila. Si Sultan Kudarat ng Cotabato, ipinagtanggol niya ang Lamitan hanggang siya'y napilitang lumipat sa Iligan dahil sa napakalakas na puwersa ng mga Kastila. Si Sultan Bungsu ng Zamboanga ay nakipaglaban sa mga mananakop ng buong Giting. Nang ang kanyang asawa na si Pangian Tuan Baloca ay nahuli ng mga Kastila, sinikap niyang maging maganda ang kanyang pakikidigma hanggang sa makuha niya ang hulo noong taong 1645 sa mga kamay ng mga Kastila at iniutos niyang sirain ang kanilang garrison na itinayo sa Zamboanga. Si Sultan Jamaluddin al-Alam at si Sultan Badruddin II ang siyang nagpatuloy ng pakikidigma para protektahan ang Mindanao hanggang sa dumating ang mga taga-Britanya.
Sa dahilang hindi malupig ng mga Kastila ang mga Muslim, sila ay napilitang lumagda ng kapayapaan at nagbadya ng buwis kay Halamuddin at Badruddin. Si Dato Udog ng Cotabato ang siyang pumatay kay Gobernador Emilio Terrero na isang Kastila. Si Dato Ali ng Baloy, Lanao, napatay niya ang gobernador ng Misamis na si Valeriano Weyler. Pinatay ng mga magigiting na Maranao si General Ramon Blanco sa huling pagsubok ng mga Kastila na sakupin ang Mindanao. Ang pagsakop ng mga Kastila sa Pilipinas ay nagwakas noong taong 1898 at ang mga Amerikano ang siyang pumalit sa mga Kastila. Sa mahigit na 300 taon na sinubukan ng mga Kastila na sakupin ang mga Muslim, ang Espanya ay bumagsak at napahiya dahil ang mga Muslim sa Mindanao ay nagtagumpay na maipagtanggol ang Islam sa Mindanao. Ganon din ang nangyari sa mga Amerikano at Hapon na walang nagawa para sakupin ang mga Muslim. So ayan, solid archers, asintadong kaalaman na naman ang ating natumbok. Kaya kung meron ka mang question o reaksyon, i-comment mo lamang sa ibaba ang iyong saloobin.